kalamansi pa. Bumili na ang puto si ano, Rico. Ano pangalan mo kayo? Ricky po. Ayun, ito kay Sir Ricky from Pili. Wait! Ayan, punta kami ng sentro. Bibili kami ng sangkap. Putik-putik na naman yung daanan ni Rika. Soon, papasimento. Oo. Ano? Pwede talaga. Yabang. Wala simento. Ilang simento lang naman maubos Look nito. up, guys. Oh, sorry, sorry. Aray ko. Matipsi ka nila. Ay, buli! Yan si tatay. Alugad ka na lang yun. Alugad ka na lang yun. Ano po yung ano ni Rika? Wire. Tadi mo tadi. Tadi ah. Una na. Ayan. Pinagtripan. Ang masabi ni Kuya, bakit ang bigay? Magtripan si Kuya yun. Shoutout kay Kuya. Sila maglalagay. Wala kung saan na nagtutok to. Diba, lakas na. Yan, putik-putik na naman yung daanan ng isa. Ang ganda na ng poste ng kuryente niya. Yan. Kahit masama yung panahon, di yan babagsak. Kasi buhos po yan. Oras? Baka mag-11 na. Tingnan ang cellphone ko. Kamatis baga. Pupunta kami sa sentro ni Rita. May nagtatrabaho dito sa ano. May nagjajack hammer. Lupit ng operator. Wala? Dapat. Punta na kaming sentro. Palengke. Ayan po, dito na kami ni Rika sa palengke. Bibili ng kamatis po ni Rika. At may tugtog po. Bibili ng kamatis. Paring Jason. Viewers. Viewers. Na personal na niya na raw yung Kuya Nuli. ayun, nandun si Kuya. Viewers ng Timpaway. Shout out kay Kuya. Ano pangalan mo, Kuya? Ricky po. Ayun, shout out kay Sir Ricky from Pili. Na personal niya raw si Rika. Viewers, saka subscriber, Oo. follower. Yun. Sinigang. Sabi mo sinigang. Ganda ko lang nga giton. Dili, ay, minsan na ibang... Dana. Sabi mo yung sinigang. Ayun ang tadi ah. Hello, vlogger. Good morning. Yo, good morning po.
Bibili si Rika. Ito ano? Mahal ngayon ang kamatis, baby. Mahal daw. Sobrang mahal. Mahal talaga ang kamatis. Mahal sa'yo, baby. Sige. Bumili ng puto si ano, Rika. Ilang puto. Ano yata? Pwede pa rin dito. 220 o 200. 85. Pero dyan 40. Ano naman? Mahal pala. Wait lang, ibalik natin. Dapat paltat na lang. Oh na. Kik yun. Kani ka likod. Hindi lang. Tadi kaya mga tiwala ko dito. Tiwala ko dito kaya. Ano ba ka nag-aaral? Hindi. Isa pa. Amo. Pero mo kaya. Nakagulat ba? Yo. Sige, saan si Ray? Ano? Challenge? Ano? Kagod. Kagod na. Yan, dito kami kila Budit kasi biyernes ngayon. Kuya. Okay lang. Nay. Hello, no. Hello, Nay. Therapy. Tara na. Dahil Nang gaano kami? Kamatis. Yan si Budit. Ikaw na kamatis. Bakal kamatis. Bawal sa kamatis. Magkila kamatis niya. Mahal. Mahal na kami. Mahal. Pera po. 85 mahal. Bye-bye. Yo. Uwi na kami. Nag-meet kami lang idol. Ginulat. Nalika. Wala naman sinigang. Mo pa lang yan. Sa Oo. mag-ikot. Sari ka sa motor. Ito ah. Di kuya. Ikaw. Oo. Yan o. Piraso lang. Ikaw, kung magluluto ka pang iba. Sabi natin, sobrang ng gating ay ito. Dasal na. Pumili ka ng ano. Malaki. Mga maganda-ganda. Ito. Kala ko kanina ikaw yung si ano si Hindi po. Okay na yan. Ito na lang po. Dun sa ano, sa usawan ng limpo. Eh, ano siya? 4 lang. Damo na yung labuyo. Ito bagaw. Dakot lang. Dakot sa Kaya isang ganto. Ito lang. mga sili. Dapat isa-isa yung bag ko. Challenge ko kuya. Magkano ka sa arcade? Umalito. Come on. May challenge mo ko. Oh. Magkano ko sa arcade? Sige. Challenge daw kakain ng sili. Basic. Oh, yun. Ako yung sakang. Nagkapagad sa... Ay, da, uda. Kuya. Ang kalamansi pa. Dari. Ito ah. Sadya ah. Tadi kita mag-dito. Dari? Sadya. Ano sumain yung puso? Ito ah. Market day ko ngayon. Ako na. Sa Udan.
Kani? Ano po mahal? Bibilis. Ano po? Grabe init. Ayan guys, pauwi na po kaming bahay. Mainit. Pumunta na yung labusan sa labusan sa bago. Ha? Pwede sa atin, maglikoy ka sa liko. Dati, Yes. bago ko pa doon. Ito, no? Dito, Ha? ako mo ganag ko pa dito. Lagi na. Ako si Uno ah. Ayun ha. Ayan, nabayad ko na so tarpaulin sa sige, sali. Nabayad mo sa bago? Yan, ang ko. Si Aira lang daw? Oo. Kita mo to? Yes. Kita ko yun, no? Ang pang- Nag-ano yan, nag-explain ko sa Lagana ko sa Oo. kuya. Tsaka, ayan. Ako na to baling. Nagyan ka sa atin sila sa pwesto pinagkustaran niya. Hindi na yan sa atin. Kainit guys! Kung ka, sister ko to. Ha? Mau ba lang ito, sister ko ko dyan. Sorry, nag-start. Kamu ko dyan. Sorry nga po. Ito yan, dapat lang lang. Ay, Agka pa sa to ka klase ko man, batchmate ko. Si ano? Tadi, Crisel, oo. Ako ito na sabi ko si Crisel. Si Crisel kala ko si Aira. Pati si Crisel, Daira. Kinikiliginian ko ng kumbaga. Ta. Oo, si Crisel. Third year college na dito, kasabay ko ganita pala to. Oo. Wait, kung nag-direct ko pala, kapag graduate na ako, no? Pag-graduate na sayang nga. Graduate na rin ka na. Kundi sana naudas. Day! Di nakarong. Tadi ya, tadi ka sa mga. Sana all. Ako man, soon. Ba't meet mo yan? Ha? Daira. Bukuan, una yan ka na ko. Sa usada taon. Pero bustado ka niya. Mo, bistado ko kan. Ba't pinabayad ko sa vlog? Kita gusto. Di ko nga tanda. Ay, kay Crisel pala na dito. Ito guys yung pinag-aralan ko ng elementaries. Yan. Kagiwas na ka diyo. Dati ko nag-eskwela kami. Parang balinaw na kabuhay mo. Sayang po taon na, no? Kaya, pero okay lang makagraduate. Yan, ha? Saga, wala. Kumusta ba rin nila? Mo? Science na ito pala. Ano niya? Work? Ang kintaman ng kukuha. Mas kinurong science. Pero kay Ting. Ako na? Ato yan. Pa-awe na. Nakabili na kami ni Leica. Una na ako kasi magluluto, magpipintura. Ayan, nakarating na kami dito sa bahay niya. Na napakaganda na. Oo. Sarado na talaga, wala nang mapasukan, wala nang labasan. Yung nagdig natin ng recipe yung niluluto. Lagyan daw ng kamatis. Sabi
ni Erika. Kanina kasi wala siyang kamatis dito sa bahay mo. Kaya sabi niya, lagyan daw ng kamatis. Tsaka sili. Ito yung shoutout po sa yung binilan namin itong sili. Viewers pala yun. Solid viewers. From Pili. Yun, shoutout sa iyo kuya. Nakalimutan ko yung pangalan. Mamaya re-review ko dun sa video. Hindi, tinuruan ako. Ilaw naman pagdating namin. Oo. Hindi. Ano. Tinuruan ko yan. Pinagtanong. Pinagtanong din sa niya. Tapos, natanggal yung isa. Ha? Matanggal nga. Pagtanggal ng isa, hindi na. Saka ano na siya, madali na siyang laglag. Wala. Wala. Ang problema dito. Medyo ito, no? Ha? Medyo ito. Lalabas na natin ito. Sugay naman pala. Kakarga ito. Magpipintura na ako. Ano ba, perfect? Yes. Kamatis talaga wala, no? Yung tapos na magluto. Patayin mo na lang yan pag okay na. At magpipintura na po ako dito. Yan. Kunti lang. Bilis lang to.